Nagbomba ka na nga eh. Nagbomba ka na ba? Nabigyan ko na Life is ng sticker. Let's go! Bye-bye. Bye. Ganda no? Sulit oh. Gulat yung aso. Ingat-ingat mga ka-journey. Ah? Sticker. Nagbomba ka na nga eh. Nagbomba ka na ba? Nabigyan ko na Life is ng sticker. Nabigyan na kita. Ah. Ako po, hindi pa po. Dalawa po. Pero dito, YouTube lang naman ko. Ah, YouTube saka Facebook. Bumaba sa kanina. Sana ka ah. Let's go! Sige, thank you ah. Oh, kayo muna kayo, hi. Ay! Sige. Sige, bye-bye. Eh, tinutulak ko naman ah. Bye-bye. Ay, sticker. Ilan kayo? Tatlo po. Ay, Apat. Ah. Tag-isa kayo ah. Bye-bye. Ay, sticker pa. Sticker ka rin? Ay, bigyan mo yung bata. kaya pang picture. Ah. Ay, dali na. Picture? Sa motor sa akin. Motor sa akin. Ah, picture na, picture na. Halika na, halika na. Halika dito. Dito ka, dito. Dito tayo, dito tayo. Sige, sige. Dito ka para takpan mo yung ano ko. Yan. Ano yung tatakot? Takot. Ah, sige, sige. Ah, tayo picture tayo, picture. Yan. Thank you. Walang iyak ha. Thank you pa. Oh, kasi may nampaiyak na ako eh. Bye-bye. Ang dami nila dun. Nabigyan naman natin ng sticker to mga to. Parang eh. Kaya bigyan natin ng sticker to mga bata. Sticker ano? O tingnan nyo baka may sasakyan ha.
Dito na lang. Mainit yung tambutso. Bigyan na lang kuya. Ay, meron na. Nabigyan ko na ba kayo kanina? Ay, nabigyan na pala kayo eh. Oh, bye-bye na. Sino? Ay, ikaw wala pa. Oh. Sino yung wala? Yan. Yan. Sige po. Thank you. May lamay pala. Sorry. Kapang. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Hello. Kailangan pa rin natin. Di mo, bait yung mga bata dito, no? Di mo, may sticker na sila, pero hindi na sila hihingi ulit kasi sabi nila, meron na ako, di ba? Yung mga gusto kong bata, yung mga ganon. Bata pa lang ano na, magalang, saka napaka-honest ba? Hindi ko pa nga tinanong kung may sticker na sila eh. Sila na nagsabi, di ba? All goods. Ay! All goods. Oh, ayun po, itong mga to. Ayun po, hinto na tayo dito. Hinto na natin. Yay! Oh, Bombay sticker. Ay, sticker muna. Sticker na lang kasi natatakot ako magbomba itong mga to eh. Oh. Itsura pa lang eh. Kating-kating na eh. Kaya baliktad. Naka-video kayo ha. Ginana eh. Ako na lang magbobomba para sa inyo. Bye-bye. Sige. Thank you. Sira kasi bomba. Ay, kumakami na. Kami na namin sa poste oh. Ayun kalabaw. Ganda no? Nahabol tayo ng kalabaw. Nahabol tayo ng kalabaw ma. Oy! Oy! Yan ang pangit. Oy! Nagabang!
Hello. Bakit? Ano si Kapitan kanina? Ayan o. Oh. Ay, mga baby, oo. Maingay, huwag maingay yung mga bata. Ang saya, no? Di ba? Ang daming masaya. Ay, nakaabang nila. Nabigyan na ng sticker itong mga to kanina eh. Meron na. Nabigyan na ng sticker yung mga ka-journey. Pa-try daw, try. Try daw, try. Oh. Try na. Sige, sige, bumala. Ayos, ayos. Okay. Thank you. Sticker. Ah. Ito. Thank you. Ay, tagis na kayo. Sige, sige, thank you. Ayo. May nakarating naman tayo sa ano natin, sa pupuntahan natin, mga ka-journey. Ay, tumatakbo yung aso. Sige! Ano? Bigyan na tayo ng sticker. Ay, sticker. Sticker. Ang dami. Sticker. Iba-ibang laro nyo ah. Ito. Ang dami nyo. Oh, isa-isa lang. Oh, pati si Kuya nga. Sige. Ah. Hindi na. Oh, sino bumaba? Sticker. Sticker. Sticker bomba. Ah. Ako na. Wala. Oh. Wala na. Wala, ayaw nila. Mas thank you ha. Di baliw mga ka-journey. Sticker na bomba eh. Walang may gusto.
talaga, di ba? Sticker na bomba, ayaw nilang lahat. Kaya po niya friends. Ha? Sticker daw. Yan na yung pulis. Wala, may pulis! Ah? May pulis, ah? Oo. Wasak. Tanggal. Buti yun lang. Uy, ikaw na naman! Ah, bomba kaya? Akin na yung sticker nyo. Sticker bomba! Okay, bomba na kayo. Ah, bomba ka na. Yeah, thank you. Thank you, thank you. Hello. Hello. Eh, sticker dito, dito. Hindi nga ikaw. Isa pa, isa pa. Sige. Bye-bye. Ingat kayo ha.